So, what's up guys? Welcome ulit sa YouTube channel ko. Sa video ito, meron tayo rito i-re-repair amplifier na naman. Amplifier nito ay Concert 302. Ito, dinala nito Omar kanina. Ngayon, i-re-repair natin ito. Ang issue nito ay kwan. Gawin ko na rin pala. Kwanto, pinagawa na sa iba to o ginawa na ng ibang technician. Medyo ayaw ka rin sana manira, pero medyo di maganda pagka gawa, kaya dinala dito sa akin. Ito, 302 na kwanto. Original kaya ito. Concert 3 EB302 na amplifier. So, ngayon ito, binuksan ko na ito. Wala nang takip. Para hindi na mababa video natin. Ito na. Kinalas ko na pati mga tornilyo sa board. Ito, nakakuha na. Taas natin yung camera. Ayan. Ayan, makita. So, ayun, ito. Pasensya na kayo guys. Medyo madilim na eh. Kasi gabi. Gabi ganyan eh. Sarap mag-vlog ngayong gabi kasi medyo tahimik na. Ako lang yung maingay. Bali, ito yung board niya. Usog natin para makita sa camera. Ito yung sabi ko. I-re-repair natin ito. Tingnan mo, puro ang dumi. Puro kaalos kalawang lahat ng pyesa. Tapos, ito, wala nang panito, fusible na resistor. Ito, wala na. Yung 0.22 sa kabilang channel, wala na. Ewan ko kung ano ginawa ng gumawa na una dito. Ginawa, siguro, kakabit-kabit. Kahit anong palit mo dyan, masusunog at masunog yun. Kasi, short itong kwan. Short itong transistor na ito, yung 51, 98, saka yung 1941. Tama ba? O, 1941, short ito. Hindi lang ako sigurado dito sa may drive. Ito. Pero malamang may sira itong drive nito. Ito. Ngayon, ang gagawin ko rito guys ay ito, papalitan ko na lahat itong mga resistor na ito. Palitan na. Ibabalik na sa dati para kuan. Willing naman magbayad ng mayari nito eh. Kahit na yung mataas yung singil, basta mabalik sa dati daw. Walang problema. Kaya gagawin ko babalik ko rin sa normal. Balik sa dati. Papalitan na lahat ng pyesa na kalawang na kasi kunti lang naman to eh. 302 lang naman to, halos kunti lang pyesa. Ayan o, tingnan mo yung mga jumper nyo. Halos din na makita sa camera. Ayan o, puro kalawang na. Ayan. Ito yung likod. Pakita ko yung likod para ayan o. Paano, ito mga ininang ng unang gumawa. Sabi kasi nito, tinanong ko rin yung may-ari. Ang sabi ay pinagawa niya sa hindi naman siya totaling technician, medyo marunong lang daw, pero ayun nga, dapat kung gagawa kayo na o magpa-practice kayo, dapat sarili niyong gamit kasi pag hindi niyo kabisado, dali niyo na lang sa legit na technician. Ito lang yung payo ko. Ayun, ito, short to. Ayun lang pa lang, ito, short na ito. Kaya yung kabilang channel to, itong side nito. Sira ito. Sira. Short. Dead. Check natin. Ito. Tester ko ay sutik. Ganda ito kasi pag may short, malalaman mo na may short kasi lalagay mo lang sa range mo sa buzzer. Yun. Ayan o. Magbabuzzer yan pag may short. Ayan. Marinig nyo. Ayan. Check natin. Ayan o. Pakita ko sa inyo. Ba, ayan o. Umiyak yung buzzer. Ganun din sa kabila. O, short. Dito sa kabila, hindi ko lang nakuan. Double check na rin natin. Yung kabila, wala. Ayan o, good. Bali, buo tong kabila. Ito lang, side na ito. Pero, kan na rin. Papalitan na rin tong half slot na pyesa na yan. Kunti lang din naman eh. So,
Ito ang gagawin natin. Ito ang mission natin sa video na ito. Saka ako na rin eh, maraming gagawin ito. Pati ito, sakit ng amplifier to eh. Pati dito, iwan ko makita sa camera. Ayan, sana makita. Ito. Pati dito, halos kalawang no, halos putol na yung mga paa. Ayan o. Gagawin natin yan, kusukusin natin yan kung okay pa. Ibabarnish lang natin, pero itong mga jumper, wala na ito. Saka yung dapat palitan, palitan na. Para matuwa naman yung mayari. So ngayon, pati ito, ang mga volume control nito, papalitan ko na rin. Kasi sabi ng mayari, dati daw yung mic nito halos hindi na gumagana, masyadong mahina. Kaya papalitan na rin yan. Para, walang masabi si Tumer. Kailangan ako kasi pag gumawa, halos kung maaari lang ibabalik sa dati para yung quality ng gawa natin hindi tayo hindi madadala si Tumer sa atin. So, yun nga guys. Simulan natin to. Papalitan na natin to pang-20 itong pyesa. So ayun, nabakas na natin itong dalawang transistor, A1941 at 5198, itong unang binaklas natin. Ayun, natanggal natin itong mga driver transistor niya, ito, sa drive. Ito, nakalas na, wala naman ito 5401 at 551. So ito, 2383 tsaka 1013. Ayan o, putol na. Kita to sa camera tuloy. Ito, putol na. Tsaka itong mga kalawang na. Palitan na natin ito lahat. Para wala nang bakjab-bakjab. Tayo maginayang rito. Mura lang naman ito. Ito naman, 1914 tsaka 5401, 551 lang naman ito guys. Ito. Ito naman. Ito. 1013 tsaka 2383. Ayan, sana makita sa camera. Tagawak ng camera natin. Ayan, tuloy natin. Resistor ulit. So, ayun, nakalas na natin yung kabilang channel. Ito, ito mga resistor guys. May konti lang naman eh. Ayun, nakalawang na. Papalitan na natin to. Dali, dito siya. Ayun, alos na kalas ko na lahat. Yung naiwan na lang ay yung Skinner diode. Ito, nangitim lang siya pero hindi pa naman yan ko kasi hindi pa naputol. Kasi ikaw naman malaki naman yung paa niya Kaya kuskusin lang yan. Kunting linis lang para maibalik sa normal. Ayun, kalas na. Alos lahat dito. Tips ko pala guys sa mga baguhan lang o sa mga bago pala nagre-repair. Wag kayong magkalas na sabay-sabay lahat dito, mula rito hanggang dito. Kung hindi niyo kabisado yung color guide ng color coding ng resistor kasi sigurado mahirapan kayo pagbalik ng pyesa kung anong value, anong kulay ilalagay niyo kasi pag kinalas niyo lahat. Kasi wala nang resistor kasi pag ito lang, unahin niyo ang discard diyan, unahin niyo ito side na to. Kasi kung di nyo man kabisado yung color code ng resistor, gagayain nyo lang dito sa kabila. Sa kabilang channel, ayan o. Media yan. Kung ano yung sa kabila, na side, na mga pyesa, same lang yan sa kabila. Kaya tips ko, unahin yung kabila bago dito. Huwag yung sabay. Kalasin nyo ito, taniman, tapos pag nabuo na ito, tsaka ulit yung kabila na naman para meron kayong mapagkuhanan ng color code ng value. Kasi sabi natin ito may nakasulat nga ito. May mga naka-indicate na value. Problema kung di nyo naman alam yung color code, edi nakakamuti kayo. Ayun o, tips ko yan. So ayun. Ayun, putol na yung ceramic. At susunod natin dito ay yung kabila naman. Paunti-unti lang ito, tiyaga lang.
Wala naman tayong ginagawa eh. Ito lang to, pampalipas oras. So, ayun guys. Nakakalas ko na yung kwan. At yung kabila. Kabilang channel ayun, malinis na. Bali ito na lang na side niya tong wala. Ito, malinis na siya. Oh. Naiwan na lang yung thinner diode. Malalaki naman yung paa niyan eh. Yun naman, basta-basta nang puputol yan. So, ayun. So, ngayon, ang isusunod natin ay ito naman, sarili na section kasi, ayan o, puro kalawang na rin yung, ano, yung thinner diode na 12 volts. Ano, putol na. O, yan, yan. Tapos, yung mga resist, yung transistor ay putol na rin. Paan yan, o, yan o, dahil sa kalawang. So, ngayon, isusunod natin to. Kunti lang naman eh, ilang piraso lang naman yan. Unti-untiin lang natin. Ayun. So ayun, sarili yung seksyon. Tinanggal na rin natin yung mga transistor may kalawang. At yung mga resistor. Tsaka yung thinner. Ayun o, malinis na siya. Ito, kung ano naman to eh. Hindi pa basta nang puputol to kasi 1 watt to eh. Tibay pa naman to. Ngayon, proceed tayo. Unti-unti lang, tsaga-tsaga lang kailangan eh. Electronics eh, kailangan matyaga ka lang. Ito paano para kumita. So, so ayan guys. Hindi ko na pakita, pinakita yung pag-video ng kwan kasi gabi na kagabi, nagpuyat ako. Ginawa ko to kasi hindi ako makatulog. Kaya ito. Tinaniman ko na lahat ito. Bago na ito. Ayun o. Bago na lahat ng pyesa. Kinaga ko. Bali, ito lang yung naiba. Fusible resistor dito na 0.22. Wala akong makuha ng ganitong kalaki. Yung 2 watts. Pinalitan ko ng 5 watts. Itong low-key. 0.25 naman na ito. Pero okay lang. Ano naman to eh, fusible to. Ayun, malinis na siya, nalinis ko na rin. Yung naiba lang ito, ulit yung 33K na 1/2 kasi wala na akong available na 1 port na 33. Kaya ito, 1/2 na nilagay ko. Alos lahat, ayun o, kinaga ako kagabi. Kaya hindi lang ako nag-video kasi nakakaya eh. Mali pangalawang gabi ko na ito. Kaya dugtong-dugtong lang yung video. Kasi pag-araw, eh, nasa shop ako. Ito, bali, extra sideline tawag dito. ayun. Pinalitan ko na rin itong power transistor kasi sira yung dalawa na yun. Ito, meron na. Nakakabit na. Bali, ikaw na lang to. Ikakabit na lang to. Iwawiring na lang ulit. Para matest natin kung normal yung biasing. May DC out o wala. Stay tuned ulit para kwan. Iwawiring ko lang muna. Kakabit ko yung mga wire. Ito, mayroon tayong test bulb para sa natin nakabot ka ng panginang para pan iwas disgrasya sa pyesa. Ito, gamit tayo nito trick bulb. Ayun. Power on.
Ayun, nag-trigger ang relay. Sabihin, wala nang DC to. Check natin. Ito yung tester. Range sa 2.5 pang test ng DC. Tsaka biasing. Ito. Ayun, sana makita sa camera. Medyo malaya. Ayun, ayusin natin. Lapit lang ko, isum ko konti para ayun, check natin sa speaker niya, bilang channel, kung meron pa. Kita ba? Ayun, ayun, kita naman eh. Oh, ayun, wala na oh, normal na oh. Normal na yung kabilang channel, kabila. Ah, normal na rin. Ayun oh. Ayos, sulit yung pagpalit natin ng pyesa. Pang agad. Yan ang kagandahan guys. Basta pagpalit agad ng mga bagong pyesa. Eh, medyo kuha ng agad. Wala ka ng problema yun. Kasi kita mo na bago agad yung kuhan, mga bagong pyesa. Hindi na yung, hindi katulad na ito mga hugot-hugot lang. Eh, minsan, medyo nagkakaproblema pa pag testing mo. Ito, okay na agad. Kasi puro bago lahat yan. Huwag tayong maginayang sa pyesa kasi pangalan natin nakasalalay dito. Okay lang yan kasi binabayaran naman tayo eh. Test natin yung kung ito, bias nito. Ayun oh. 0.4. Para makita. 0.4. Ayan, 0.4. Normal na. So, ngayon, wala to. Bali, pipix na natin to. Ayan, ito. Pipix na natin to. Dito. Para, kwan, kasi mahaba na. Pangalawang araw, pangalawang gabi na ito. Bukas, eh, iba na yung kwan. Kasi hindi pa tapos tong gawa natin eh. Meron pa. Ito. Ito naman na side, sa input niya. Puro kalawang din to. Sana kaya pa i-brush to. Parang okay pa naman eh. Mukhang kaya pa i-brush lang eh. Ang pan lang. Itong mga jumper lang. Mukhang putol na talaga. Kunting linis pa. Tsaka. Ito. Diretso ko na. Bago ko na ititesting tong kwan. Lagyan ng audio. Eh diretso na. Palitan ko na agad ng kwan. Ng kwan to. Ng mga volume. Para isang gawaan na lang. Madire-diretso na yung video natin. Oh, stay tuned lang guys. Papalitan ko na yung mga kwan. Piyesa na dapat palitan para hindi na mahaba yung video natin kasi haba at haba lang. Tapos nating palitan yung mga kalawang dito sa signal input natin. Eh sunod naman natin dito. Ito ulit. Ito sa mga volume control. Papalitan na rin natin to para isang galawan lang. Kasi ganun din. Reklamo yung may-ari nito eh. Wala daw tunog yung echo nito eh. Pero naman daw mahina masyado. Tsaka dito sa may volume daw sobrang hina na. Kaya palitan na natin to. So ngayon guys, habang tinatanggal ko yung yung mga volume control, eh magpo-promote muna tayo ng channel natin. Eh kung bago ka lang o napanagal lang sa channel ko, eh huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe.
like, share at saka paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga sunod na video natin. So, ayun, inunti-unti ko tanggal yung mga control kasi papalitan na natin to kasi sira na. Ayun, ang value pala niyan ay 50k. Ayun, ang kalas ko na lahat. Konting linis muna para kahit paano mabawasan yung dumi para magmumukha naman siyang bago. Ayun, ibabalik ko na yung papalitan ko na ng bagong control. Hinangin ko muna. So ayun, tapos na hinangin yung mga control dito sa may tone control section. Susunod natin yung sa ilalim naman ulit dun sa mic section kasi wala yung board ng tone control sa mic control. Titest ko yung mga control. Ayun, hindi kaano makita sa camera yung tester natin. Ayun, mga sira na. So, papalitan na rin natin to para isang galawan na lang. Ayun, kunting kuskus ulit para mababawasan ulit yung dumi sa board kasi yan ang magiging cost ng kalawang. So ngayon, hinangin na natin yung pinalit natin na mga volume control sa mic section natin. Sa ayun sa nahihinang ko na lahat. Pasensya na ko guys medyo naka fast forward yung video natin para hindi na siya humaba. Tsaka voice over na lang ginamit ko para dali tayo ni Kwan. Copyright tayo sa tunog ng TV namin kasi nunod yung anak ko kaya voice over muna ito. Okay, babalik natin tong mga board natin sa tone control tsaka sa mic. Lagyan ko ng langis yung selector kasi medyo may kalawang na, medyo matigas na para kahit papano lumuwag. So, ngayon, lalagyan ko siya ng ground kasi walang ground yung mga volume natin para hindi siya magkukos ng humming. Kasi pag wala siyang ground, magkakaroon siya ng humming pag ginawakan mo yung mga knob. So, ngayon, babalik na natin to para matis na natin yung ginawa natin kung okay ba yung pagpalit natin ng mga bagong pyesa para tuwa naman yung mayari. So ayun, napalitan na natin yung mga volume control nito. Naibalik ko na yung mga knob. Ito, napalitan ko na to. Bago na ito sa may bass and treble nya. Bass, mid, treble, saka balance. Ganun din sa may mic. Okay na. So, ngayon, iti-testing natin to kung may audio na. Para matakpan na natin kasi mahaba yung video natin. Ito, saksak natin tong cord nya. Power on. Ayun, may power na. Ayun, trigger ang relay. Ayun, ang gagamitin natin speaker ay ito. Pang testing lang kasi gabi na ito. Tapos, naikabit ko na yung wire. Input ito, cellphone para kaalaman na play volume. Ayan, yun na. So ayan nga guys, tumutunog na yung 302 na ginawa natin. Pinalitan natin yung mga pyesa. Ayan, nilinis ko na rin mga kalawang-kalawang kahit paano nabawasan. Para matuwa na yung mayari. Hanggang dito na lang video natin kasi gabi na. Kaya naman sa may kapitbahay natin. Mission na-complete na ito. So, paki-subscribe, like, share, tsaka paki-hit ng bell button para sa sunod na video natin para updated tayo.
Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat, tsaka God bless sa ating lahat.